Hi mga kaangkan, pupunta tayo ngayon sa UCM Adventure Park. UCM Adventure Park ay located sa San Mateo, Rizal. Para sa magdadala ng kotse, don't worry dahil malaki ang parking lot ng UCM. Gusto mag-staycation? Unwind na malapit lang sa Manila, UCM is the best place for you. Maraming fun and exciting activities na pwedeng gawin at close to nature ka pa. Safety ng bawat customer ng UCM ang priority nila dito. Kaya ire-require ka nila mag-register and umattend ng orientation sa bawat activity na gagawin mo. Kumpleto yan, meron pa silang pa-safety gear. Tita Gay, huwag mo nang kulitin si Kuya, makinig na tayo sa orientation. Uy, sasakay na, ready ka na ba? First time ko lang nag-ATV and hindi rin ako nag-search kung paano siya i-operate. After orientation, dun lang tinuro na hinlalaki pala yung gagamitin para mag-gas. And eventually, nakakangalay siya. Ngalay ba talaga? Baka arthritis na to. So eto na nga, 'di ba sabi ko kanina, maraming fun and exciting activities na pwedeng gawin sa UCM Adventure Park. So ang mga exciting activities na yan ay aside from ATV, pwede kayo mag-camp, pwede kayo mag-horseback riding, bicycle zipline, sightseeing sa UCM Sky Tower, at kung food trip naman ang hanap ninyo, nasa loob ng UCM ang Tanaw Restaurant na open from Monday to Sunday, 6 a.m. to 10 p.m. at ang last order ay 8 p.m. Also, please take note na outside food and drinks are not allowed. Yan talaga yung inaantay ko eh. At yan yata talaga yung binayaran yung maputikan ka. Oh, lagyat. Oh, sige girl, putikan mo pa. Yan ang gusto mo eh. Hi mga kuya ate, hello! Ina-encourage din pala nila na tuwing weekdays pumunta ang mga bisita para hindi crowded at nagbibigay pa sila ng 20% discount. O diba? Winner! So dito muna tayo magsa-stop. Ayan, para magpahinga at enjoyin ang magandang view, ang overlooking ng buong Maynila. Kahit putik-putik tayo dyan at dugyot, sobrang na-enjoy ko ang ATV. Tignan nyo naman, ang ganda din ng lugar. ATV Trail Adventure ay may dalawang categories. Ang fun trail na katulad ng kinuha namin ay 1,500 pesos per person. Estimated time niya ay 1 hour. While experience trail ay 3,000 pesos per person. Ang estimated time ay 2 hours. Sa kagaya ko na first time nag-ATV, I suggest yung fun trail na lang muna yung kuhanin ninyo kasi masakit talaga siya sa hinlalaki. Suggestion ko lang naman. Tara, balik na tayo. More putik, more fun yarn. O, diba? More putik. Putik pa more. Sinasuggest nila dyan magsuot ng sandals, Crocs, or yung like Crocs na footwear, and sleepers are not allowed. Tent rentals are also available, ranging from 500 to 1,000 plus. Trailer rentals are also available, ranging from 6,000 pesos to 10,000 pesos. Tara, bicycle zipline naman. 250 pesos per person. Pag ganyan-ganyan lang yan, pero nalulula na yan. Okay, kundi po ma'am. Dali lang. Okay, dali lang. Hi kuya, welcome. Hello. Yan, pwede na dyan, pwede na. Siyempre, pagod na pagod kayo sa activities, chibog time! Yung serving nila in fairness hindi tinipid. At saka ang lasa niya. Sa mga food, reasonable yung price niya. Tapos, maganda pa yung view. Medyo na mahalan lang ako ng konti sa drinks.
Ito palang sample menu. Hindi ko na masyado na videohan kasi gutom na ako at ang sarap ng food. Thank you Lord, busog! So magandang kumain dito sa Tanaw Restaurant. Ang ganda ng view, tapos kubo-kubo pa kayo, may privacy. Pwede rin kayong mag-celebrate dito ng event. Kasi meron ding switch kada kubo, may electric fan and ilaw. Yan yung counter. Yan yung UCM Tower, pwede kayo mag-hangout dyan, pwede kayong mag-picture, pero may entrance fee that's 200 pesos per hour. Dito nakaka-relax talaga, ang ganda ng view, kahit yung mga kuliglig, naku, nakaka-relax din pala sila, no? So, meron ding horseback riding. Ang bull ring ride, that's 1,000 for 30 minutes. And mountain ride, that's 3,000 for 1 and 1.5 hours. Tuwing weekdays lang siya meron. Since nasa bundok yung lugar, and maraming puno at damo, magdala na lang kayo ng insect repellent para sure na hindi kayo makagat ng mga insects. So, hindi na tayo nakapag-restroom reveal, pero yung napuntahan ko na restroom, malinis naman siya. And well-maintained. And also, bidet check. Recommended po pasyalan yung UCM Adventure Park. Pwedeng-pwede sa family and friends. I hope you like this video. Please feel free to give a comment or suggestions. And sana makasama ko pa kayo ulit sa next na adventures natin. Itutur ko kayo sa Pilipinas. Bye for now!